Guys, itong kwarto to guys, meron natutulog dito guys, naka-electric fan pa. Ayan siya guys, oh. Tadaan! Oh, di ba? Sarap na tulog niya. Oh. Hello? How are you? Jennifer? Are you okay? Tulog na. Feel na feel talaga. Walang iya. Oh, babangon na eh, kakain. May tubig pa siya dito. Oh. Katindi si Jennifer. Ayan, tulog ka dyan ha.